Welcome back mga kapuso! Best talk time na kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Karong buntaga atong makauban si Randy Katipunan o Piccolo ng Alpha Team sa Descendants of the Sun Philippine Adaptation. Walay lain kundi ang kapuso heartthrob, Prince Clemente. Hello, Prince! Maayong buntag ug welcome sa atong GMA Regional TV. How are you? And paano mo naman na-survive ang around 3 to 4 months na nasa bahay ka lang? Ayun, yes, maayong buntag sa inyong tanan, sa ating mga kapuso dyan sa Mindanao. And siguro, manood ng movies, ng mga series, at syempre, pagkalimutan yung exercise. Kahit konting-konti lang na kahit jog in place lang or push-ups, yun. Very helpful na siya para ma-maintain man lang ng konti yung hubog ng ating katawan. You've heard it from the expert himself, di ba? At ito, Vince, napag-alaman namin na marunong ka daw pala mag-Bisaya. You've spent ilang years ba sa Davao? Parang 4 years, no, in Davao City? Yes, I spent 4 years po sa Davao and nag-aral po ako dun sa isang Chinese school at kabaluman ko mag-Bisaya, Gamera. Ay. Pero dati mas fluent pa, pero ngayon syempre after ilang years na nasa Manila na ulit ako, medyo nawala na. Tsaka wala na akong punto ng Bisaya. I-try natin, basig maka-remember pa di ay kagamay. Unsa imuhang pinaka ma-remember or memorable experience naman sa time nga nagpuyo ka diri sa Davao? Siguro yung nag-ano kami, crocodile park or farm. Tapos yung mga doon, crocodiles farm, meron silang show na belly dancing. Parang sumasayaw-sayaw yung crocodiles doon. Tapos yun yung isa sa parang pinaka-naalala ko eh. At syempre, durian. Ay, yun. Sino bang hindi mahal ang durian sa Davao? And of course, with the training and experience mo naman sa Descendants of the Sun, I'm sure makaka-relate ka rin sa role ng ating kasundaluhan ngayon now that we are facing the current pandemic. Pwede mo bang i-relate naman sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, gaano ba kahirap ang maging sundalo? Yun guys, so I want to share with everyone ngayon na kung gaano kahirap yung training ng maging sundalo. Especially yung sa role namin is hindi lang basta soldier, di ba? Alpha team kami ng Special Forces ng Philippine Army. So nag-train kami with them for 2 days. Tapos pag sumigaw yung aming sergeant ng around 4 a.m., kailangan pag-start na magbilang na parang dalawa! Kailangan in 30 seconds from tulog, nakapila ka na ng maayos with rifle and rucksack. Ganun siya kalala. Tapos wala ka pang kain nun. Yung na-experience namin doon, hindi siya pang gym lang. Hindi siya joke na training talagang. Ay, yung 2 days na yun, never ko nang makakalimutan sa buong buhay ko. Pero what more yung mga sundalo na umaabot ng 2 years, di ba? So, sobrang laking respeto at paggalang yung meron ako para sa lahat ng ating mga sundalo. Thank you very much, Prince. Maraming salamat and stay safe. Yun, thank you rin po sa inyong lahat at thank you sa time and stay safe, stay at home.